Magpapalinis po tayo ng concrete pump mga kapamping. Yan po yung aking concrete pump, 52 meter dash 5. Yan naman po ay 56 meter dash 5. Meron din pong 60 meter dash 4. Ito yung pinakamalaki, yung 63 meter dash 5. Today is Friday mga kapamping. Ito yung araw ng paglilinis namin ng mga equipment. Yan. Yung 60 meter dash 63 meter dash 5. Yan naman po mga kapampi yung 56 meter dash 5.